Best friend, maraming salamat din sa ating nagpadala ng sulat at syempre bestseller of the week. Ang kwento mula kay Lyricista Jam, an open mic night for songwriters on October 21, 7 p.m. at La Tabacalera Lifestyle Center. Registration is free. So, for more details, find us on Facebook, www.facebook.com Lyricista Jam, or contact Miss G Diaros at 0996-882-44 or Audrey Adora at 0927-635-2683. This event is supported by 99.5 IFM Lawag, Best Friend. Ay tambayan, susunod sa IFM ang best mo. Supaya. IFM, IFM, bata. Kalakaan nga presyo tiin kayo lan. Jai Wide West Commercial tiin kayo papanan. Wide West Commercial. Namin ti presyogan iti grocery show kenda dumapay. Wide West Commercial. Masarakan iti Barangay 16 Villanueva Street, Lawag City. Loud laing iti tiyandaan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. E17 Isuzu 3.0 liter and 2.5 liter Mu X SUV. 2017 Max LTX NLT 20. Araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. I'm forever yours, faithfully.
be 2 steps behind. Yeah, yeah. Take the time to think about it. Just walk the line. You know you just can't fight it. Take a look around. You'll see what you can find. Like the fire that's burning up inside me. Now there's a magic running through your soul, but you can't have it all. No. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, yeah. Oh. There's magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, baby, 2 steps behind. Oh, sugar, 2 steps behind. IFM, aking best friend. I know I can never be enough, but I'll always be here. I know that my words are simple and shallow, but I mean everything I say and do. I know I don't have a diamond ring to put on your finger, but I will see to it that we will always be together. And I thank you from the bottom of my heart, because you are my life, you are my home, you are my sanctuary, you are my
taught me things that I need to know. And you made me realize that life is not just a simple song. And I thank you from the bottom of my heart because you are my life, you are my home, you are my sanctuary, you are my peace, you give me hope, you are my sanctuary. You are my guide when I am lost. You are my sanctuary. You are the heart that keeps me alive. You are my sanctuary. You are the kiss that makes me strong. You are my sanctuary. You are the warmth when I feel cold. You are my sanctuary. My sanctuary. My IFM ay aking best friend. Oras hatid sa inyo ng Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your price. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oras ay hatid sa inyo ng Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya, sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Welcome to my world. Transworld Tire Center. We bring you the biggest and the newest Bridgestone service center in the north. Newest tools and equipment. Newest facilities. Transworld Tire Center. Giving you the ability and freedom to run errands and take care of tires. We carry and sell a variety of brand name tires and wheels. We bring you very competitive and affordable prices. So for all of your tire needs, visit Transworld Tire Center now. Transworld Tire Center is now open to serve you the best. Transworld Tire Center. Now in Batak City. Transworld Tire Center along National Highway, Barangay 7, Kaunayan, Batak City. Ako na ang partner ko, sa kusina'y walang iba. Uling-uli niya ako malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap.
Yummy, yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB, bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam mo panas patis ng JB, bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam mo panas patis ng JB, bagoong. Kalidad ang JB, bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Mula Ilocos hanggang Daog, wala nang ibang mas mumura dito. Sa presyo namin ay matutuwa. San ka pa? Sa High Factor na. Sa presyo namin ay matutuwa. San ka pa? Sa High Factor na. Basta cellphone accessories at gadgets, sa mura ka na, sa High Factor na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ang kantang ito ay atid sa inyo ng Unique Toothpaste. Naalala ko ba nung nililigawan pa lamang kita dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hatid susunduin kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo naabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin. Araw-araw kitang liligawan, haharanahin ka lagi. Kitang liligawan, haharanahin ka
Itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na kumulubot ang balat, kahit na hirap ka ng dumilat, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin, ikaw pa rin ang buhay ko. Ang kantang ito ay nihatid sa inyo ng Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your price. Kaya approved ng Philippine Dental Association. 99.5 IFM.
Time brought to you by Nesfruta. Discover what's real. Gusto mo na makakatipid, makakamura at makakasulit sa pangarap na sasakyan? Sa Mitsubishi Ilocos na ang punta mo. Nasa may Barangay 50 Butong Airport Road lang siya. Di lang yun, official 5-star repair shop pa sila na kayang gawin lahat ng mga brands sa sasakyan because of their high-tech and Class A facilities. At eto pa, bukod sa Class A facilities, their mechanics are trained by different brands here and abroad. Lahat ng yan sa affordable na presyo. Ayun no, kung matipid, mura at sulit din lang, sa Mitsubishi Ilocos na lang. Welcome to USA. Welcome to Asia. Welcome to Canada. Welcome to Europe. Ang daling mag-tour sa abroad at kahit saan. RNG Travel and Tours. Fly agad, tour agad. Madaling maglakad ng papeles. Visa assistance for tourists and immigrants. Passporting, airline ticketing, documentation and tour packages. At marami pang iba. RNG Travel and Tours. Second floor, CF Dagu Building, Washington Street, Batac, Ilocos Norte. For more inquiries, call 792-3350 and look for Baby or Natty. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Take your steps to places where the pleasures of learning and fun truly dwell. At Travel Ilocania Tours and Travel, they offer Ilocos tour packages covering Lawag Pagudpud Vigan and educational tours anywhere in the country. Other services offered: international and domestic airline ticketing, reservation, rebooking, and reconfirmation, hotel booking and resort accommodations, processing of passport, visa, and other travel documents, arrangement for transport services, and tour guiding. Travel Ilocania is also an authorized ticket agent of Cebu Pacific. It is owned and managed by Angel Alvarez Lau. For bookings or inquiries, call 770-5050 and 770-4049 or visit their website at www.travelilocania.com. So, make memories worth remembering with families and friends with Travel Ilocania, your tour partner. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ang kantang ito ay hatid sa inyo ng Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw.
na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Best friend mo, best friend ko, baka ang kahilingan mo may bigay na sa iyo in just a while, ha, mga best friend. This is IFM Tambayan. Magandang afternoon. Welcome to the show. At samahan po ako hanggang alas 6 na naman ngayon, ha. Best friend, ngayon ay araw ng Sayabadabadu. It's Saturday today. Kumusta sa mga nararamdaman ninyo? Pareho tayo nararamdaman, ha? Nag-iinit dahil sa weather. Napaka-init ngayon, ha, mga best friend. Kaya, kung ako sa'yo, drink a lot of water. Okay?
Dapat uminom ka ng tubig. Pwede nyo rin kaming silipin sa via YouTube sa IFM 99.5 Luwag. I-search nyo na lang, ha? Oo, makikita nyo na lang ako doon. Makikita nyo yung side ko. Oh, ano ba ang pampatibay? Pampatibay? Ano ba kinakain mo na pampatibay ng relasyon, best friend? Yun ang ating katanungan ngayon, ha? Gusto, pwede ka nang tumawag sa ating linya. Iisa lang linya natin muna ngayon sa 0919-3776-995. O, yun lang muna, best friend, ha? Kasi yung isa, busted na. It's not available. It's only one line, 0919-3776-995. This is IFM Tambayan. Supay At sa IFM, ang best friend mo, Supaya. Ang kantang ito ay hatid sa inyo ng Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. 99.5 IFM. Follow the Moskwa down to Gonky Park, listening to the wind of change. August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskwa down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. The wind of change blows straight into that phase of time, like a storm wind that will ring the freedom bell for peace of mind. Let your balalaika sing what my guitar wants to sing.
best friend ko. Best friend mo at best friend ko. Best friend mo at best friend ko, pasipol-sipol ka na lang, lalo na pag kahit marami kang iniisip, di ba, Pampi? Best friend, Pampi. Nasaan ka na? Teka, ayan. Para makapagsalita si Pampi. Hello sa'yo, Pampi. Pampi. Hello. Oh, yan. Ano ba nangyayari sa linya? Ewan ko, Bet. Baka naka-off dyan. Hindi, siguro something wrong, ano? But anyway, ikaw, best friend, nagmerienda ka na ba? Oo, best. Oo. Ano bang sa tingin mo ang pampatibay ng relasyon na kinakain? Pampatibay, best? Oo. Ano lang, best? Pagkain, best? Oo. Kanin, best? Kanin. Oo. Siyempre, ano yan eh, carbohydrates. Huwag lang susobra sa kanin, ha? Oo. Okay. Ayan ba ang sikreto mo? Kaya ka, ano? Kaya tumitibay ang relasyon ninyo? Siyempre, ayun ang kinahiligan natin na kainin, best. Pampatibay ng chan, best. Oo, talaga, no? Para hindi magutom, lalo na pag maghapong banat ng buto, ha? Siyempre, malalanta ka pag hindi ka kain, best. Dapat kakain ka, best, ng ano. Yep. Ng, ano, para tumibay. O sige, kumain ka na. O, bumati ka na, ano, Pampi? Pwedeng mag-plug, best? Sige, plug mo na yung number mo. Hindi, best. I-add nyo ako sa, ano, sa FB, Facebook. Colette Asuncion. Yun, best. Colette Asuncion. Ako yun, best. Yung best, nag-comment sa hashtag mo sa umaga. Ah, ikaw ba yun? Oo, best. Ako yun. Makulit ka pala, no? Ano ba yung spelling ng kulit na yan? May H, K? Oo. Kulit. Ano, best? May K-U-E-L-T-H. Oo, sige, hanapin ko na lang, ha? Sige, best. Okay, anong request? Ano ba rin? Yung pagsubok na lang, best. O, sige, hanapin natin yung pagsubok na yan, best friend. Maraming salamat sa tawag mo, Pampi. Nasa Bintar ka ba ngayon o sa ano? Sa bahay na, best. Maganda ba? Okay. Maganda kung gano'n. Nagpahinga ka na kung galing ka sa trabaho, ha? Best friend? best. O, sabihin mo sa akin kung sino ang best friend mo at best friend ko. Siyempre, ang pinaka-the best na tambayan na dito sa atin, IFM, Sofia. Thank you very much, Pampi. And don't forget, be a part of Lirista Jam, an open mic night for songwriters and poets on October 21 at 7 o'clock p.m. at La Tabacalera Lifestyle Center. Registration is for free. For more details, find us on Facebook at facebook.com/Lirista Jam or contact G. Dairos at 0996882244 or Audrey Adora at 0927-635-2683. This is also made possible to us by your official media partner. 99.5 IFM, ang best friend mo, Supay, ha? FM ay aking best friend. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride
Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakteryang mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundo ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliran hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigo talin lang ang gulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo talin lang ang gumulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo talin lang ang gumulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigo talin lang ang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban.
some sleep, because tomorrow might be good for something. Hold on, feeling like I'm headed for a breakdown, and I don't know why, but I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be me, and talking to myself in public and dodging glances on the train. And I know they've all been talking about me. I can hear them whisper, and it makes me think there must be something wrong with me. Out of all the hours thinking, somehow I've lost my mind. But I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be. I've been talking in my sleep. Pretty soon they'll come to get me. Yeah, they're taking me home. I'm not crazy, I'm just a little unwell. I know right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired. I know right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be. Yeah, how I used to be. How I used to be. Well, I'm just a little unreal. How I used to be. How I used to be. IFM, aking best friend. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven,
will forgive their sin and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagaling mo kaibigan, makakarating kahit saan. Inasala mo, inaasahan, sa parunoonan. Sa KRS panikat ka, ang pinito, walang itoda. Sa KRS kapit tiwala, tiwala ka sa KRS. Kapit tiwala, kapit KRS, KRS Express. Now on its new location at Door 4, Avenue Factory Outlet Building, Don E. Ruiz Street, Lawag City. Call 772-0807. Where's the perfect place for you to keep coming back to? Where else? Northview Hotel. All rooms are equipped with complete amenities for your comfort. With function rooms and open-air garden and poolside venues ideal for seminars, conferences, business meetings, and all kinds of social functions like wedding, debut, baptismal, or cocktail receptions. Could accommodate 15 to 20 persons, 100 up to 500 guests with complete facilities like lights and sound system. And also, Garden Grill Restaurant offers a delightful array of appetizing and mouth-watering dishes of our Filipino and Ilocano food favorites like steaks, barbecues, and other grilled or sizzling specialties. They also accept catering services with complete amenities and free use of venue at very affordable prices. Northview Hotel, located at Barangay 46 Nalbo, Airport Avenue, Lawag City. For infos, you could call Northview Hotel at 773-1689. Northview Hotel, the perfect place for you to keep coming back to. Now accepts catering services for all occasions. Nagkapam aya kasin. Di tama GND yang construction supply kasin. Jay lawag. Haan kasin. Addan dito'y bakara. Di talang barangay 14 San Gabriel. Aya, ito yung araw tumatayon Wen kasin. Dati presyo di magatang jilawag. Isumet laeng dito'y bakara. Wen apo nga taga Bakara, imasidegen. Di ka numadayon para itidakalidan nga materyales. Akas steel bars, semento, hollow blocks, GI pipes, gravel and sands, mariwasa toilet balls, tiles, pressure tanks, kanda dumapay, at dandapay, iti Titan elastomeric paint. Pagmiksan, ti anyaman nga kulay. GND Young Construction Supply. Bakara. Tumawag itan iti 676-2146. When no, 0922-883-0661. Ang 155 sa panig ng gobyerno matapos malagasan kahapon ng 2 pang sundalo. 13 terorista naman ang panibagong nasawi sa Marawi Siege. Umabot naman sa 47 at ang sibilyang namatay habang nasa 1,733 ang nailigtas. Na-recover rin ng militar ang sako-sakong pako, barya at mga bakal na ginagamit ng maute sa paggawa ng mga improvised explosive device o IED. Sa ibang balita, Senator Leila de Lima umapela sa publiko na tuligsain ang banta ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Ombudsman. Detalye ng balita mula po sa Senado, Radyoman Grace Mariano. Nanawagan si Senator Leila de Lima sa mamamayang Pilipino na tuligsain ang mga pambubuli at pagbabanta ni Pangulong Rodrigo Duterte na pagpapaimbestiga sa ombudsman at pagpapaaresto pa sa mga empleyado nito. Ipinunto pa ni de Lima na dapat ay nirerespeto ng Pangulo ang independence ng lahat ng institusyon. Git ni de Lima, inililihis na naman ni Pangulong Duterte ang issue mula sa investigasyong isinasagawa ng ombudsman sa kanya umanong mga tagong yaman. Binigyan din ni de Lima na mas makabubuting harapin na lamang ng Pangulo ang mga
akusasyon laban sa kanya. Sa halip na takutin ang ombudsman, hinamon pa ni De Lima si Pangulong Duterte na mag-issue ng waiver sa Bank Secrecy Law para ipabusisi ang kanyang mga bank accounts. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSEXL 558, Tatak, Armen. Samantala, Ombudsman, dapat maging bukas na rin ang pinto sa investigasyon sa kanila ayon sa palasyo. Sa detalye si Radyoman Deo de Guzman. Inihayag ng palasyo ng Malacanang dapat ay maging bukas din ang Office of the Ombudsman sa investigasyon sa umano'y katiwalian sa kanilang hanay. Ito ang sinabi ng Malacanang sa harap na rin ng naging pahayag ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na hindi sila natitinag sa pahayag ng Pangulo na magtatatag ng isang komisyon na mag-iimbestiga sa Ombudsman. Sinabi pa ni Morales na ang naging pahayag ni Pangulong Duterte ay dahil na rin sa ginagawa rin ng investigasyon sa mga bank accounts nito. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, dapat ay ipakita ng Ombudsman na walang sacred cow sa gobyerno at maging bukas sila sa anumang investigasyon. Kinikilala pa rin naman anya nila ang mandato ng Ombudsman na imbestigahan ang mga tiwaling opisyal ng pamahalaan pero hindi anya ito exempted sa alegasyon ng katiwalian tulad ng sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, hindi magpapatinag ang Office of the Ombudsman sa umano'y pananakot ni Pangulong Duterte na magtatatag ito ng isang komisyon para imbestigahan ang katiwalian sa anti-graft body. Sa inilabas na 2 pahinang statement ng Office of the Ombudsman, naniniwala silang balak na ito ng Pangulo dahil sa isinasagawa nilang investigasyon ukol sa sinasabing deposito nito. Ayon sa anti-graft body, itutuloy nila ang investigasyon sa Pangulo batay sa kanilang mandato. Kung wala umanong itinatago ang Pangulo ay wala itong dapat na ikatakot. Welcome din para sa kanilang tanggapan ang lahat ng uri ng tulong para linisin ang kanilang hanay. Samantala, Pangulong Rodrigo Duterte binanata ng Integrated Bar of the Philippines sa planong pagbuo nito ng komite na mag-iimbestiga sa umunoy katiwalian sa Ombudsman. Sa detalye, si Radyoman Angel Ronquillo. Hindi raw dapat maging galap sibuyas ang opisyal ng pamahalaan. Ayon kay Integrated Bar of the Philippines, National President Abdiel Dan Elijah Fajardo, kapag isa kang opisyal ng gobyerno, bukas ang iyong buhay sa masusing pagsisiyasat ng publiko. Reaksyon ito ng IDP sa pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na bubuo ito ng komisyon na mag-iimbestiga sa katiwalian ng korupsyon sa Office of the Ombudsman. Ang Ombudsman ang kasalukuyang nagsisiyasat sa umunitagong yaman ng pamilya Duterte. Sinabi ni Fajardo, ang hakbang ito ng Pangulo ay maring may tuturing na pakikialam sa kalayaan ng Ombudsman na gawin ang kanyang trabaho na magsiyasat sa mga opisyal ng pamahalaan. Kasama mo sa IDP, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, Armen. Sa ibang balita, pinagtataguan sa Amerika ng mag-inang Trangia, inaalam na ng Interpol. Para sa detalye ng balita, Radyoman Joyce Adra. Tinutuntun na ng International Police Organization ang pinagtataguan sa Amerika na mag-inang Trangia. Si Ginang Rosemary Trangia ay kabilang din sa mga kinasuhan kaugnay na pagkamatay ni hazing victim Horacio Castillo III. Ito ay matapos na samahan ni Mrs. Trangia ang anak nitong si Ralph na isa sa mga miyembro ng Aegis Juris Fraternity sa paglipad nito patungo ng US. Ayon kay Manila Police District Director Joel Coronel, tinayak naman ng Interpol na agad silang magbibigay ng feedback oras na matuntun ang mag-inang Trangia sa Amerika. Pinaplansya na rin ng MPD ang kanilang formal na request sa Department of Foreign Affairs para makansela ang pasaporte ng mag-ina. Sa oras kasing makansela ang pasaporte ng dalawa, magiging undocumented alien sila at mapapabilis ang pagpapadeport sa kanila pabalik ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Joyce Colliatas Adra, DCXL 558, Tatak RMN. Samantala, sa Rangani, inaasahang kauna-unahang lalawigan na magdedeklara bilang drug-cleared province sa Region 12. Sa detalye si Radyoman Rose Shoco ng RMN General. Kampantis Director Gil Cesario Castro ang Regional Director ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 12 ng Sarangani Province ang kauna-unahang probinsya na madeklarang drug-cleared province sa Region 12 kasabay ng joint meeting ng Sarangani Provincial Peace and Order Council at ng Provincial Anti-Drug Abuse Council noong nakaraang araw. Sinabi ni Director Castro na puspusan na ngayon ang kanilang kampanya laban sa droga sa lalawigan kasama ng PNP at iba pang law enforcement agency para madeklara ng drug-cleared ang Sarangani. Napag-alaman
na ang mga bayan na lang sa Makima area o Maasim, Kiamba at Maitom ang hindi pa nadeklara, habang ang bayan ng Glan, Malungon, Malapatan at Alabel ang idineklara ng drug cleared noong nakaraang mga buwan. Sa nasabing regular joint meeting, sinabi ng PIDEA Director na sa ginawang joint operation ng 27th IP, 102nd Brigade at ng Sarangani Provincial Police Office, nasa kalahating kilo na ng shabu na may kabuuang market value na 2.5 million ang kanilang nakumpiska, habang nasa 20 naman na mga high-value target ang kanilang naaresto. Report mula dito sa DXMD Armen Jensen. Ito si Radyoman Rose Tabosari Syoko, Tatak RMN. Samantala, halos 200,000 pisong pekeng pera na kumpiska ng NBI Region 10. Para sa detalye ng balita mula Armen Cagayan de Oro, Radyoman Analiza Reyes. Halos 200,000 pisong peking pera ang nakumpiska ng National Bureau of Investigation o NBI Region 10. Ito'y nakuha sa isinagawang entrapment operation ng Huwebes sa Barangay Lapasan dito sa syudad ng Cagayan de Oro. Nadakip ng NBI ang 36 anyos na suspect na si Charlie Quintana na taga Ilaya, Barangay Carmen. Napag-alaman na si Quintana ay miyembro ng Batang City Jail matapos makulong dahil sa kasong frustrated murder at illegal possession of firearms. Ayon kay NBI Officer in Charge, Attorney Hans Barbaso, na ibinibenta ng suspect ang mga peking pera sa mas mababang presyo. Dahil dito, pinaalalahanan ng mga otoridad ang mamamayan na magbantay para hindi mabiktima ng peking pera. Kauban nimo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Analiza Amontes Reyes, Tatak RMN. Samantala, miyembro ng NPA patay sa sagupaan sa Agusan. Hindi sila magdaraos ng Barangay Assembly sa Oktubre. Detalye ng balita mula kay Radyoman Mike Goyagoy. Nagbabala ngayon ang Department of Interior and Local Government laban sa mga barangay captains na mabibigo na magdaos ng Barangay Assembly sa October 8. Ginawa ni DILG Officer in Charge Catalina Ucuy ang paalala sa harap ng mainit na deliberasyon sa postponement ng barangay election at posibleng holdover capacity ng current barangay officials. Maaga pa lamang anya ay dapat magpaikot na mga barangay captains ng memorandum circular sa mga bansa kaugnay sa pagdaraos ng barangay assembly. At sino man na hindi susunod dito ay maaaring maharap sa kasong administratibo. Ipinaliwanag ni Cuy na ang administrative complaint ay maaaring ihain ng kahit sino mang residente ng barangay, mga concerned citizen at maging mga government, non-government entity, sangguniang panlungsod o sangguniang bayan. Binigyan din ni Cuy ang local government code na nakasaad ang dapat ng barangay assembly ay dinadaos ng di bababa sa 2 beses sa isang taon nang sa gayon ay mapakinggan ang at pag-usapan ng mga problema sa barangay. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyoman sa Quezon City, Mike Guyagoy ng DZEC L55 Tatak RMN. RMN News. Sports News. Sa ating balitang sports, tatangkain ng Global Cebu FC na maging kauna-unahang Pilipinong ball club na makakapasok sa finals ng Singapore Cup. Muling haharapin ng mga Cebuano ang Hugang United para sa second leg ng kanilang semifinal showdown mamayang 7:30 ng gabi sa Hugang Stadium. Kahit 3 pambato nito ang wala sa lineup dahil sa mga injury, nagawang itabla ng Global ang unang leg kontra sa Hugang sa brace ni Daryl Roberts. Target din ni Global coach Akbar Nawas na maging kauna-unahang Singaporean na makapagdadala ng Pinoy Ball Club sa finals ng Singapore Cup. Balita sa Ipayong Dagat. Balitang abroad, mga kasama, aabot sa 140,000 na residente ng Bali, Indonesia ang lumikas dahil sa pinangangambahang pagputok ng Mount Agong. Nagsimula ang paglikas ng itaas sa Alert Level 4 ang bulkan matapos ang magkakasunod na volcanic earthquakes. Ayon sa ilang opisyal ng pamahalaan, may posibilidad na sumabog ang bulkan anumang oras. Huling sumabog ang Mount Agong noong 1963 kung saan higit 1,000 ang napatay. At yan po ang mga malalaking balita ngayong pong hapon ng Sabado. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Radyoman Conde Bata. At Radyoman Rhea Mamogay. Ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend.
Max, pinasarap ang araw mo sa Max's Restaurant. Subukan ang sarap to the bones Max's Fried Chicken. Ang chicken na walang katapat, nagawa sa secret recipe na di magaya ng iba. Walang kaduda-duda. At hindi lang yan, pwede ka pang mag-celebrate dito ng wedding, birthday, baptismal, debut, seminar, and other occasions. Kaya sa Max's Restaurant, king sa pagkain, sa iba'y bitin. Sa Max's Restaurant, wala ka nang hahanapin. Max's Restaurant, General Segundo Avenue, Loac City. Open 7 a.m. daily. We serve branch specials like Ilocos Bagnet, Dinakdakan, Igado, Longganisa, and Pinakbet. Call 772-1302 or 607-0233 or 770-3026. Wow, tarpaulin! Gawing makulay ang tarpaulin mo. Billboards, banners, streamers, souvenirs, at iba pa. Good quality na pasok sa budget mo. Mabilis ang printing. Dahil high-tech sa 10.5 feet machine, i-print hub mo na yan. Print hub and internet station. Prints, billboards in minutes. Also accepts orders for party cakes. At may free 3 feet by 5 feet tarpaulin ka. Libre! I-Print Hub mo na yan. Tara, samahan pa kita. Print Hub and Internet Station, FR Castro Avenue, Loac City, near Holy Spirit Academy. Call 771-7368. Visit Barangay Acosta, Batac Branch. Call 792-3464. O sa Nangalisan Branch, Loac City, just beside Newton Hardware. Call 771-4638 or text 0919-684-7777 or 0925-517-1999 sa Print Hub and Internet Station. Gusto ko, happy ka! Try our bestsellers, Tea Generation, TG Milk Tea, Rock Salt and Cheese, Red Iced Tea Fusion, Special Mochas and Vanillas. Tea Generation is now open to serve you at Print Hub and Internet Station, FR Castro Street, Loac City. Ellis Goldsmith and Jewelry Shop, maker of quality jewelry, surely capture your fascination like graduation ring, wedding ring, and a lot more. Feast your eyes upon their tasteful and elegant rings, earrings, and jewelry sets. They also have Singaporean jewelry that would surely complement your personality and style. Ellis Goldsmith and Jewelry Shop, number 38, Bisamonte Street, Barangay 5, Loac City, with telephone number 772-1519. Owned and managed by Manang Ellie Martin. Ellis Goldsmith and Jewelry Shop. Kulang ka ba sa budget? Here is some affordable Verdex. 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 Sandy Falls. Verdex. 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 Sandy Falls. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang
parang may tumulak, nanlalamig, nanginginig na ako. Akala ko nung una, may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit nalilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman, nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin, ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang, nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Oo na, mahal kita. Hindi mo ba ito naririnig? Oo na, mahal kita. Ito ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Ito ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay.
best way to go further. Astronic Auto Supply is the answer. Astronic Auto Supply is the easiest way to locate and buy quality name brand auto parts and accessories. Astronic Auto Supply gives you very affordable price of tires like Goodyear, Bridgestone, Gajatunggal, Dunlop, Motolite batteries, Mobile lubricants, and automotive truck parts. Mobile motor oil help you go the distance time and time. Nothing works harder to keep your car, truck, van, or SUV running smoothly. Astronic Auto Supply, your fastest and most reliable source of automotive parts. General Segundo Avenue, Lawag City. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. This chillaxing song is brought to you by Judge Menthol Candy. Okay ka pa ba? Kamustang mga deadlines? Chillax ka lang, mag-Judge Menthol Candy. Lamig na humahagod, pantanggal ng pagod. Kaya chillax ka lang, mag-Judge Menthol Candy. Sumasabog ang menthol, instant chillax ka. Judge Menthol Candy, instant chillax ka to. Kaya chillax na with Judge Menthol Candy. Instant chillax ka to. Ma, ada baro alagatan ko para kada kayo kanidad. Anya data? Aristuan naman nyo. Tsak minam-namang agapay lang gayam imasan na. New Tang Orange. Adan baro nga fresh, juicy, orange taste. Baro atang orange, di ngamin naimas deja yen. Pinaimas na pay, musapol maramanak met data. Daddy, umay ka dito yen. New Tang Orange. Adan Barona fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange. Made even better. Padasin met ti baro at tang pomelo ken tang guyabano. Gumatangin. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last. It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Right about now. If I judge for life, man, would you stay by my side? Or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come and show me that you don't.
Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Skiddly down, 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 down. All I want is somebody real who don't need much. A girl I know that I can trust. To be here when money low. If I did not have nothing else to give but love, would I dare? Would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still? Nitong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawat sa atin. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang isa't mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang isa't mata. Kani-kanina lang, pagkakanda-kanda ng pagkasabi mo, sana'y tayong mga. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata. Umaga lang, pagkalambing-lambing. Itong umaga lang, pagkagaling-galing. Kani-kanina lang, pagkaganda-ganda. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya. Kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan
Best friend mo at best friend ko. Best friend mo at best friend ko. Ang oras natin, 40 minutes makalipas ng alas 4 ng hapon. Mga best friend, huwag niyo kakalimutan this coming October. October 1 na po bukas. Malapit na ang Christmas. Ilang araw na lang yan. Pasko na, no? About how many days more to go? I think it's about 86 or make that 85 days more to go before Christmas. So, ilang tulog na lang. Pasko na. At ilang tulog na rin, ha? October 14, don't forget, Super Club. District 1 Super Club first anniversary celebration featuring very own comedian host Alab Boy of Manila, DJ Isle, and many more. Kaya mag-attend kayo, mga best friends, sa District 1 Super Club first anniversary celebration. At saka para sa mga be a part, yung mga nagsusulat ng kanta or a brilliant poet, we want to hear you. Be a part of Lyrics to Jam this coming October 21, 7 o'clock p.m. at Lata Bacalera. This is IFM Tambayan at mga katambay. Sino bang katambay ko ngayon? Hello sa iyo. Magandang araw, best friend. Hello. Oo, magandang araw sa iyo. Ano pangalan mo? Si Marjorie Jane. Marjorie, taga saan ka? Taga 32 si La Paz. 32 si La Paz. Okay, Marjorie. Saan ka ba nag-aaral? O nagtatrabaho? Nagtitinda ako, kuya. Ay, nagtitinda. Ano ba tinitinda mo? Dito sa dried fish. Dried fish. Okay. Ano bang pwedeng bilhin ngayon dyan? Marami, no? Opo. Yung gusto ko yung... Ano bang pinakamahal dyan? Siyempre, yung Kuros Kubo. Kuros Kubo. Ba't di mo balhin nga Kuros on nut? Joke lang. Okay. Marjorie, pwede ka na bumati. Binabati ko yung mga Pearlings Angel, katulad ni Ate Karen, Ate Evelyn, Ate Gigi, at saka si gwapong-gwapong si Boyet. Oo. At saka yung boss ko, si Boss Pearling. Boss Perling, hello po sa inyo. Advance Merry Christmas. Tapos, sino pa? Siyempre, yung asawa ko, si Fidel Asuncion. Okay, hi sa inyo dalawa. Ano bang kinakain mo, Marjorie, para tumibay ang relasyon? Ano kinakain mo para tumibay ang inyong relasyon? Asukal. Asukal. Para mas lalong sweet? Ay, huwag masyado, ha? Sweet na sweet talaga, ha? Baka mamaya naman kasakit ka sa diabetes pag masyadong maraming asukal. Yan, ha, best friend? Meron ka bang request, Marjorie? Kuya, yung yung Rosalinda. Rosalinda? Grabe naman. Matagal lang nakatago sa baul namin si Rosalinda. Tingnan natin si Rosalinda, ha? Kuya. Oo. Ano, best? Yung nanalo Ha? kanina, yung countdown. Ay, ko pinanalo. Pero sa Monday ka nalang mag-claim, ha? Hindi ko alam kung nasaan yung pinanalunan mo. Nakatago kasi sa baul. Oo, nakalock. Sa Monday mo nalang kunin, ha? Okay, maraming salamat sa iyo, ha? Marjorie, sino ang best friend mo at best friend ko? 99.5 IFM, Supay Up. Thank you very much. At hi din kay Derek Jude, Miguel Lorenzo. At saka sa lahat ng mga classmates na, sa lahat ng mga nag-aaral sa Holy Spirit Academy of Lawag. Magandang araw po sa inyo lahat dyan. Patibay ng relasyon, magkainan daw. Sabi ni Bernie. Ito talaga, Bernie. At si Louie, sabi naman niya, balot, pampatibay yan ng relasyon. Sabi naman ni Jerry, sabi niya, balot ng pag-ibig. Nako, maganda yan. Sabi naman ni Noemi, hi Noemi, mga pansit Mickey, pampahaba ng relasyon. Oo nga, di ba pag nag-birthday ka, sabi nila pampahaba daw ng relasyon ang pansit. Ewan ko lang kung naniniwala si RJ dyan sa pampahaba na yan. At saka si Cheryl, sabi naman niya pansit Canton, ha? At Jen, Ian, pampahaba, pampatibay naming dalawa, sabi. Seymour, hi sa lahat ng kanyang mga kaibigan, and especially kay asawa daw niya na si Jack. At happy trip sa iyo, I love you.
That's coming from Cheryl Karang. And also kay Raquel, ang sabi naman niya is chocolate. Pampatamis daw ng relasyon. Si Maricel Pablo naman, tiwala lang at para tumibay ang relasyon. Pakibati na lang po ang laging nakatutok na best friend ko. Sa Pablo Store, si Auntie Karina Pablo, Gerald Pablo, si Tita Catherine Mateo, at saka si Miles Ganol. That's coming from Maricel Pablo Mateo. Sa inyo lahat dyan, mga best friend natin na nakatutok sa IFM Tambayan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mother's Way Overseas Manpower Specialist Corporation with POA license number 266-LB1222310-R is urgently hiring domestic helpers for Kuwait, Qatar, Malaysia, Saudi, Hong Kong, Romania. Earn as much as 18,000 pesos a month. No salary deduction, no placement fee. Guaranteed sahod agad and fast deployment with free passporting fee, NBI, NSO, birth certificate, medical fee, food and accommodation, training fee, transportation to Manila, visa processing, field health insurance, test the training, with 20,000 pesos financial assistance for Kuwait. Saudi applicants. If you are 23 to 39 years old, elementary level, or high school graduate, hardworking, mag-apply ka na sa Mother's Way. Call or text Lito Madrid at 0926-3683909 or 0920-5685-264. Final interview on October 5 and 6 at 9 a.m. till 4 p.m. at Municipal Hall of Solsona, Ilocos Norte. Ito na ang pagkakataon mo para umasenso. Mag-apply ka na sa Mother's Way. Sa Mother's Way. Let me tell you about Renos Kebab, the first authentic Mediterranean restaurant in Ilocos that uses only the finest herbs and spices from the Middle East. Try our tasteful and delicious beef or chicken kebabs with biryani rice, beef or chicken wraps, our freshly made Arabic bread, and dip it in hummus. Partner with our healthy yogurt drink of yogurt fruits, shake, or our refreshing lemongrass drink. Renos Kebab is situated at the back part of Benvi IT Park, San Nicolas, Ilocos Norte. Opens daily from 3 p.m. until 11 p.m. Eat healthy. Try Renos Kebab. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Pare, gutom na ako. Saan mo gusto kumain? Di sa dati, sa Jerry's Diner. Masarap at affordable ang handa nila. Sulit ang everyday buffet nilang Eat All You Can. At ito ang bago. Yun ba yung kanilang kiddie combo for only 80 pesos? At regular combo naman na 85 hanggang 100 pesos? Ba't mo alam? Siyempre! Araw-araw kaya kami dun. Sarap balik-balikan ang kanilang masasarap na pagkain. Yummy! Tara na!
Jerry's Diner at Rosewell Hotel, Barangay 1 San Nicolas, Ilocos Norte. For parties, functions, and catering, call 781-2122 and look for Miss Juliet Rafael. Eat all-you-can buffet for only 200 pesos. Jerry's Diner is in need of driver. Age 30 below. Apply now. After 50 years of experience, we bring you Transworld Auto Supply. Get ready for the newest kid on the block. Transworld Auto Supply, providing the best quality, most competitive price, and the most satisfied service. Transworld Auto Supply served you good quality, fast parts, and very affordable prices. Most especially Bridgestone and Mobile Oil. Transworld Auto Supply. Commit to you quality service with a fair price, satisfaction guaranteed on all parts. Transworld Auto Supply. Barangay 7, Kaunayan, Batak City. Transworld Auto Supply. Our name, our promise. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinag-arasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay ko nito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga roses at loko. Diliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya.
are for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. I might never be your knight in shining armor. I might never be the one you take home to mother. I might never be the one who brings you flowers, but I can be the one tonight. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, if you like having secret little rendezvous,
If you like to do the things you know that we shouldn't do, baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want them. But that don't mean that we can live here in the moment, 'cause I can be the one you love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. If you're looking for someone to write your breakup songs about, baby, I'm perfect. Baby, we're perfect. But if you like causing trouble up in hotel rooms, if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Meron akong ibabalita sa iyo, sweetheart. Ano yun? Sa Studio Technique, digital printing na sila. Mas mabilis at maganda ang pagkagawa ng mga ID pictures like passport, visa, 1x1, 2x2, at 3 poses studio portraits sa murang halaga lang. Pictures na black and white pwedeng gawing colored at mga lumang pictures kaya nilang gawing bago kahit walang negative. At heto pa, sweetheart, mga pictures na kuha sa cellphone at digital camera kaya na nilang i-print. Kung ganon, sweetheart, papaprintin ako sa Studio Technique. Pero di lang yan, sweetheart. Nagbebenta rin sila ng camera, videotapes, and cassette tapes, films, batteries, and picture frames. Tumatanggap din sila ng plastic ID lamination. Tandaan mo, sweetheart, digital printing na ang Studio Technique ngayon. The Studio Technique, General Segundo Avenue, tabi ng St. Peregrine Pharmacy, Luwag City. Take a great pause and avail their Barkada and Pang-Estudyante package at reasonable price. Let me tell you about Renos Kebab, the first authentic Mediterranean restaurant in Ilocos that uses only the finest herbs and spices from the Middle East. Try our tasteful and delicious beef or chicken kebabs with biryani rice, beef or chicken wraps, our freshly made Arabic bread, and dip it in hummus. Partner with our healthy yogurt drink.
of yogurt fruits, shake, or our refreshing lemongrass drink. Renos Kebab is situated at the back part of Benvi IT Park, San Nicolas, Ilocos Norte. Opens daily from 3 p.m. until 11 p.m. Eat healthy. Try Renos Kebab. Bilang mga motorista, kailangan natin ng mapagkakatiwalaan sa mga spare parts at accessories ng ating mga sasakyan. Tama! Kailangan natin ng mura pero de kalidad sa mga gamit pang sasakyan at serbisyo para hindi mabutas ang bulsa. Tama! At dahil marunong tayo sa buhay at alam natin ang kailangan natin, pumunta na tayo sa New Lawag Auto Supply. Tama! Huwag na magpahuli. Bumisita na sa New Lawag Auto Supply sa FR Castro Corner, Nolasco Streets, Lawag City. Shop now at the newest and the hottest department store in the heart of Lawag. Department Store, Rizal Street, Lawag City. IFM ay aking best friend. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa babanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mother's Way Overseas Manpower Specialist Corporation with POA license number 266-LB1222310-R is urgently hiring domestic helpers for Kuwait, Qatar, Malaysia, Saudi, Hong Kong, Romania. Earn as much as 18,000 pesos a month. No salary deduction, no placement fee. Guaranteed sahod agad and fast deployment with free passporting fee, NBI, NSO, birth certificate, medical fee, food and accommodation, training fee, transportation to Manila, visa processing, field health insurance, test the training, with 20,000 pesos financial assistance for Kuwait, Qatar, Saudi applicants. If you are 23 to 39 years old, elementary level, or high school graduate, hardworking, mag-apply ka na sa Mother's Way. Call or text Lito Madrid at 0926-3683909 or 0920-5685-264. Final interview on October 5 and 6 at 9 a.m. till 4 p.m. at Municipal Hall of Solsona, Ilocos Norte. Ito na, pagkakataon mo para umasenso. Mag-apply ka na sa Mother's Way. Sa Mother's Way. Ito ang 99.5 IFM, ang music station ng RMN sa Lawag City. 99.5 IFM, ang best friend mo. Ang best friend mo. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 99.5 IFM, ang best friend mo. I would say
and she said hearts beat as we dance in the street to radio. Buzz for love. Baby knows I like to be excited. No one wants to fight it. It's getting late, so I just demonstrate. So to cry now. So to cry now. And they try to be cool as they dance in a crowded room. At the end of the day, making love to a paper moon. She said, boys do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to radio. Boys do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said, hearts beat as they dance in the street to radio. Buzz for love. Boys, boys. Boys, boys. Boys, boys, boys. Boys, boys, boys. Boys, boys, boys. Boys, boys. Do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said hearts beat as we dance in the street to radio. Boys do fall in love. They make time, making love on a Saturday night. And she said hearts beat as we dance in the street to radio. Buzz all in love. Buzz all in love. Buzz all in love. Buzz all in love. They try to tell us we're too young. Too young to really be in love. Bahay namin maliit lamang. Pero malinis to pati sa kusina. Kain man kami laging sama-sama. Pen, kasarap pen. De kutsilyo de almacen. How, de carabao, de batote. Pengen 5, pambili ng puto sa mga gitera ng bicho-bicho. Sky Fresco, pag-magpipay, inagis. Ang bahay mo sa jeepney, kulang pa. Mahal ko si Dora, agad siya'y simple lamang. Kahit na kung problema, basta't kami ay magkasama. Malas man kami, walang pera. Bakit
Best friend mo at best friend ko. Best friend mo at best friend ko. Hi, best friend. It's about 5:15 na. Last hour get together na. Ingat sa pag-uwi sa mga pauwi na ngayon dyan, weekend. Saturday. Pag ganitong Saturday, paglabas at papasok ka ng Lawag City, kakaroon po tayo ng traffic. Lalo na dyan sa may pagbaba ng tulay. Ano? Siyempre, nag-uunahang umuwi. At may papalabas at mayroong papasok sa Lawag. Ganun. Sooner or later, baka mas grabe pa, di ba? Pakigreet naman sa amin lahat ng mga kaibigan ng mga katambay natin. Si Sydney Lyson Pasco, Madama Tiningig na IFM, best friend. Kaya happy birthday kay ni ABC President Mikey Farinas. Happy birthday. Enjoy your day, ha? Kailangan na may birthday, Apo ABC. And salamat dahil sa iyo, sabi. Favorite song. Okay. Best friend, hi sa inyo lahat na nakikinig ngayon. Ano to, pampatibay ng relasyon ay iyong sementong ABS, muscles at magandang hubog ng katawan para kahit 24 hours ang bakbakan sa trabaho, walang kapaguran, sabi. That's kind of from Anonymous. Talaga, hello sa inyo lahat dyan, ha? Nabati rin natin dyan sa may Ruaro Paint. Long time no here, mga pogi. Just in case you don't know, ha? Yung ating text line lang po ay 0919-3776-995. Shout out kay Hazel Usana. Mahal na mahal ko po siya. That's kind of from PJ of Sarat, Ilocos Norte. Hi sa inyo lahat dyan sa may BJC. Binabati natin. Monday mo na lang kunin si Marjorie Jane Pascual ng La Paz. Oo. Sa Monday ka na lang pumunta, Mary Jane. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Hi! Ginabi po ito. Pagdating sa pagbili ng mga partes ng motor at bisikleta, sa SMR Motor Parts lang ako nagtitiwala. Bukod sa mura na, maganda pa ang kalidad at serbisyo ng SMR Motor Parts. Pwede ka rin bumili ng bike kahit anong size with free service at merong big discount kapag madami ang bibilhin mo. At heto pa, may MS Eatery din ang SMR Motor Parts na tiyak na magugustuhan mo ang special empanada nila for only 25 pesos. At kapag bumili ka ng 10, libre ang isang empanada. Meron ding pansit specialty, budget meal for only 35 pesos at pansit 10.5. SMR Motor Parts is located at Barangay 11, San Fernando, San Nicolas. Contact 781-3078. Opens from 7:30 a.m. to 7:30 p.m. Also, visit SMR Motor Parts main branch, Sinait, Ilocos Sur, beside Public Market, and RK Motor Parts, Ablan, Batac City. SMR Motor Parts. Ikaado nga papanan, marigatan ka pa yan nga agpanunot, itisuot mo. At agasan, nanginamet launay, no kanain ka nga agisibro. Nimitan, at tuyen iti case closet. Adon di pagpilyam, nalalaka pa yan, dagiti magatang. Brand new or pre-love. Pudno nga makayayon dagiti presyo da. Dayta iti case closet. Kas kumay ti pantalon, ada sexy, high waist, cargo, kinadum style, shorts, blouses, t-shirts, dresses, caps, and bags para iti amin nga edad. Dito'y case closet mon nga masarakan. Nakalukat iti alas 9 iti bigat, aging gana iti alas 5 iti mayem. Ti case closet ket masarakan along Airport Road, Barangay 44, Zamboanga, Lawag City. Abay laeng iti fiestas. For more information and orders, sa pulen laeng iti Facebook, Case Closet, Tolentino Alejo. Or call 0995-51-580 or 0906-025357. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sumasabay sa hangin, sabihin mo sa'kin anong kailangan kong gawin upang malapitan
Gayumang taglay ng awit, abot kamay ang langit. Abot kamay ang langit, haplos na dala ng tinig. Abot kamay ang langit. Nais kong abutin kislap ng mga bituin, samyo ng umaga sa hardin. Anong kailangan kong gawin upang malapitan, mamasdan at mahawakan? Anong liwasigaw ang hangin, tumindig at magsilbi? Liwanag sa dilim, harapin mo, mag-ibig ang bagong awitin. Liwanag sa dilim. Liwanag sa ko'y aking kapiling ka. Alam bang tanging pang-iba? Wala na pang-iba. IFM ay aking best friend. This chillaxing song is brought to you by Judge Menthol Candy. Okay ka pa ba? Kamusta mga deadlines? Chillax ka lang, mag-judgment ang candy. Lamig na humahagod, pantanggal ng pagod. Kaya chillax ka lang, mag-judgment ang candy. Sumasabog ang menthol, instant chillax ka. Judgment ang candy, instant chillax ka to. Kaya chillax na with Judge Menthol Candy. Instant chillax ka to. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Sure ka na ba sa agency mo para makapunta abroad? Dito ka na sa Ascend International Services Incorporated dahil sure na sure at nangangailangan sila ng 300 domestic helpers for Hong Kong, Kuwait, Oman, Singapore, Malaysia. No salary deduction. For domestic helper in Middle East, we offer free passporting, training, medical, transportation, and accommodation. In Manila, if you are 23 years old, at least high school graduate, can speak and understand English, patient, flexible, and trustworthy. Apply now at Ascend International Services Incorporated at room 3001 and 3002, the LS1 building, MV Farinas Street, corner F. Alcázar Street, Laoag City, near Farinas Bus Terminal. Also needs skilled and semi-skilled workers for Australia, Jordan, Malaysia, and nurses for London, United Kingdom, with at least 1 year related experience. For more inquiries, call or text 0936-951-8268 or 0998-853-2388 and look for Miss Jane or Miss Jen. Ascend International Services Incorporated, subok na in 38 years. Dito ay talagang sigurado ka. Special recruitment activity on September 7 and 8, Sinai, Ilocos Sur. September 18 and 19, Sulsona, Ilocos Norte. September 28 and 29, Bangi, Ilocos Norte. Hong Kong, Kuwait, Oman interview on September 8, 2017. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa babanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
Pride with Fabric Condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sabi nila, a business without a sign is a sign of no business. Kaya para makilala at madaling matagpuan ang negosyo mo, Eugene's Advertising and General Services and Merchandise ang sagot ng signage mo. The best Panaflex signage fabrication and installation services. Tumatanggap din sila ng Rush Tarpaulin Printing. Pwede mo nang antayin in few minutes. Meron din silang mug printing, t-shirt printing, sticker printing, PVC ID printing, invitations, souvenir tags, at marami pang iba. Kaya para sa lahat ng inyong printing needs, dito ka na sa Eugene's Advertising and General Services and Merchandise. P. Lazaro, corner Agkawili Streets, near UV Express Van Claveria Terminal, Lawag City. O sa kanilang main branch sa number 7, Kaunayan, National Highway, Batac City. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. Kakaibang dulot ng ligaya nang maisilang mo na siya sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa. Dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Magkahalong tuwa at pagkaawa, ramdam ko sa paghihirap mo. Upang ingatan ang isang buhay na ating makakasalo sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, di na tayo iba higit sa pinag-isa. No pa man ang nasa isip, hindi tumigil ang lalo na pa sa iyo. Huwag patingting, di na mapili. Patingtingin, di makapanood ng sine. Walang ibang pera, kundi pamasahe. Nakayanan ko lang pambili ng 2 yosi. Paamoy-amoy, di naman makakain. Busog na
0938-338-352 at 0988-188-124. Visa International Incorporated. Find options towards your dream. Ilocos hanggang Dao, walang ibang mas mumura dito. Sa presyo namin ay matutuwa. San ka pa? Sa High Factor na